Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang topic po natin ngayon ay tungkol ito sa interview ni Tito Boy o Boy Abunda sa isang babaeng Muslima. Ano nga ba yung tanong ni Tito Boy Abunda? Yung Moro at Muslim. Hindi, sinabi nung babae. Ang tanong ni Tito Boy dito ay pareho lang ba ang Moro at ang Muslim? At ang sagot naman nung Muslima, alhamdulillah, isa siyang Muslima, ang sagot naman niya ay pareho lang daw ang Moro at ang Muslim, dahil ang Mindanao daw ay, sabi niya, ay ancestral domain ng mga Moro. So tama naman po yun, pero malaki po ang pagkakaiba ng Moro at ang Muslim, dahil ang ibig sabihin po ng Muslim ay the one who submit to the will of God. Galing po yan sa salitang Islam, dahil ang Islam ay isang action word na ang ibig sabihin ay total submission to the will of God. So ang doer of action ay tinatawag na Muslim. Ang Moro po at ang Muslim ay malaki ang pagkakaiba, dahil ang Moro po ay tumutukoy lang. Ang Moro, uulitin ko, ang Moro ay tumutukoy lang po sa mga native na mga tribes dito sa Mindanao. Pag sinabi nating native, sila yung original talaga dito sa Mindanao. Sila talaga yung ancestral domain itong Mindanao, no? Kasi sila talaga yung una dito. Ang Moro na term ay hindi po yan ginagamit ng ating mga ninuno. Yan po ay bansag lamang ng mga Kastila sa ating mga ninuno. So before the Spaniard arrived in the Philippines, meron po silang kalaban na tinatawag po ng mga Morocan. Ang mga Morocan ay nakatira sa bansang Morocco, na ang tawag sa kanila ng mga Spaniard ay Moro, dahil sila ay mga Morocan. So nagkataon na ang mga Morocan ay mga Muslim at ang mga taga Mindanao sa panahon na yon ay mga Muslim. So binansagan sila ng mga Spaniard o ng mga Kastila na Moro. Alhamdulillah, sana ay meron kayong konting natutunan sa bidyong ito. Hanggang dito lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.